Baka yumaman kayo agad, di ko iiyanan. Wala lang ito. Ay, hindi. Bumaba na tayo agad. Yung ano na pa natin yung Here we go again. Hanggang Ow. Meron kaya para lah. Lambre jam pre. Lambre. Diyan. Diyan ba da? Naka ano, parang bakod nila. ha? Napaka dyan. Yung video kumukubog din, oh. Yung heartbeat. 79. Kunti na lang. Standby muna daw.
79 meters na lang. Almost 79. Okay. Let's go. Check tindalan kayo ni Chick na. Hatch. Ha? Dito lang. Ah. Bakit? Direction. .46 meters forward. Let's go. Yan o. 48. Ha? Liluwa na. Tama. Sa aking palagay, hindi mapalagay. Natapos na lang yung hardin ha. Tapos sabi ni boss, Matarik din naman yan. di ba? 48 pa, 48. Damugin, magbalik ka ta. Pin, ganyan dalan. Ano ko lang, nakaraan tayo kay Sir eh. Kay Sir Pab. Sa loob, sa kampo. 48 sir, 48 na lang. Dahil sa Banawi mo pa makikita yun. By staircase yun. Galing bundok, bababa muna. Yun yung problema, yung pagbaba. Si Jomel ang bahala dyan. Yung mga likmatik, timbrihan mo na. Dadaan tayo. Tubos dugo mo dun. Nako, may bitag oh. May pabaho, ayun na. Likas na nga eh. Bayaw, pabayaw. Hindi ka may umang eh. Anong bitag na magpapalo? Next. Iwan na yata, wala na. Wala na yung tali eh. Pero meron Ayun, Milo, may gasgas, Milo. Mel, may gasgas dyan. Tignan mo. Parang dyan eh. 8 meters na lang. Gasgas na. Tanga na. Parang lumalakas yung GPS ko ah. Hindi, wow. Nilayout na rin siguro to.
Aray. Ayan, 4 meters. Pababa. Yan. 4 meters. Kung ganyan lang nililinis, ayos na. Manipis lang. Malapit na tayo. Dito na tayo alas. Ilan na lang yan? 2 meters na lang, sir. Oo. Fix ko lang. 14. Oh, punit. $26 is. Aro? Sa puno. Yun lang. Ay, sigo. Sabi niya ba? 7 South. Dito na. Oh. Palinis na lang muna bago natin layout. Apa yang kau ini yan? Meron di aswang. May aswang dyan. Tama yung sa terminal. Yan, butas mo muna. Malalim din dito ah. Mas malalim doon. Mas malalim nga dyan. Sama sa baba, Mel. Mas malalim dyan. Ayun, dyan na lang. Baon sa pansitan. Kaya ako dyan, chik. Sabi ako niya YouTube din. Hindi na ako manatagal, dyan ako upis. Upis mo na. Patay. Good. Sa picture na lang. May yung daon may dito. Yan. Yan. Kapante ka ng 1 p.m. Lubong. Baon. No, legit.
Pag fix kayo pa kasi yan. Natakot kay Jun eh. Sabi ko na eh. Ikaw lang kailangan eh. Good. Mapicture na lang, sir. Okay. Okay. Abante na lang ng 2 PM. Lubong, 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 lubong. Nasaan na, brother? Ito yung maso. Wala. Ah. X. Ang salagan mo nga. Good, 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 good. Makakauwi na si Sir. Makakatirik na rin. Hindi po yung trabador nila. Hindi naman po pwede sila eh. Takot po sa ligmati yan. Daan. Hindi, may bitag oh. Wala man silo na. Sabi ni Joe, meron naman daw makukuha. Nasa hotel? Meron ba? Ano ba yung ano? Wish? 107 ba yun? Yung wish, oo. Ay, punting na. Mapasok na. Uniform, ano eh, makapal eh. Ano, kapil lang din alas eh. Kapangarapin din eh. Parang kapilan lang yung gusto. Puti nga sila palaban sir eh. Nasiyaw na din eh. Trio na. Sumisapat ka, 600 dito. Talagang nagpapakit ng gilas ka kay engineer ah. Gusto talaga na yung surveyor. Gusto talaga makarating Surigao to ah. Sabihin mo lang, Mel, lata. Bukas ang pintuan ng grupo namin. Ilang pa kami ng birador. Mararanasan mo rin yung mararanasan ay walang iyot. Yun lang. Walang kain pepe. Tigol lang. Ba, ang tigol, napinahihigpitan yan, nasisigipan yan, naluluwagan. Gago! Mamimili ka na ng isipin mo. Kung mahilig ka sa mga matatanda, luwagan mo nga. Kaya ayaw nilang nauna sila sa akin eh. Makikita dito sa video eh. Kasi nila nauna ako eh. Kape, tapos sabay. Yung magkulay morado yung ano, ulo. Alam mo yung morado, yan yung kay Mito.
Sibo Maria. Sibo Maria. Kini papunta. Munti ka na yun. Bibidyo ako dito. Kaamay mo agad mo. Pag panay tayo ganyan, hindi tayo magiging presidente. Kasi tatalo na tayo, tsaka natin sasabihin, ay dapat pala tumakbo. Pwede yan, magtukoy mo. Hawak salaman, hawak salaman. May papunta dyan yung daan, no? Papunta dito yung layout natin. Alam mo na na. Hindi ko na kailangan to, no? Hindi ko na kailangan to. Siyempre, sinipat mo na kanina eh. Hindi na sinipat. Diretso. Doon tayo. Ako ang daan. Hawak sa matigas. Matoy-toy. Ibang tigas yan. Yan ang maganda, yung nakapalda. Tapos ang apakapara. Talaga makikita talaga. Dito na tayo. Tenga. Alimatik. Limonatik. Wala, kakabilad sa araw. Ito. Diretso yan. Diretso pa. 244.
Diig mo pa yung na-rehab. Bibili ka lang na isang Yossi sa paba. Baba ka pa sa daan yun. Dito, matitino ang buhay mo. Oo. Walang wifi, walang 139. Parang mapuputol na. Ito. 138. Masisiraan ka ng bayad nga. Yun na nga, may ginananaso na ano yung Google, ano na, kung kami nung nagsusurvey, wala talaga. Turo-turo lang ay, talagang nalayo na iniikutan ay. Kasama ko pag susukat din eh. Buwanan din yun. Bihira ang makakita ng totoong surveyor na dito na dito. Aba, may sa seryo. Hindi nagbibiro. Fine. Oh, 6 meters na lang. 642. 640. Oh. Sana all. Malinis tayong laro. Maluwang. Sabis ka. Hmm. Last no? O yan na. Putang na. Di, baka, Hindi tayo nagkawasgano ng daan. baka magbago pa yung isip nito. Gago! Tusukin mo na. Baka magbago pa yung isip. Dininig tayo. Ito na yan? Sarap. Tapos na. Kalayaan! Napirmahan ni release paper natin sir. Maganda dyan po. Ito pinakamaganda sa pusto. Nung napunta na maganda na pusto. Pinakamaganda ito. Yung pinakamaganda pwesto eh. Kaya naman tarik ang dadaanan. Wala pati na lumapit.
Hello, sir. Good morning. Si Alex. Tumawag sa akin si Noli. May second na raw tayo. Diniposit na rin. Sakib. So, clear na sila. Pero hindi sa Helcor binagsak. Sa hosting. Last na to. May popo ko eh. Ano mo? Oh, alimatik yan ano? Talagang aba. Ang laki oh. Alimatik na naman. Ito may kita nyo yun. Hindi. Oo. Maraming dyan halik, matik. Mm. 14 to, no? 14 yan, no, Mel? Ba-picture na lang. Okay. Lubong. Lubong. Makakalubog na mamaya. Na budget. Picture, sir. Okay. Last. At nice. Yun lang. Pa-picture. Lubong. Ayun, dami. Ikiraan lang kami, no? Hindi kami nangingistorbo. Iyak yung ano dyan. Aakyat pag ay minapansin. Ang init na pababa. Pero naman tuhod. Baliktad ka, no?
ako! Parang mali ah. You! Ay, dumaan. Alam pa. Yawa! Para pag gumulong ako, mahihintuan ako. Bowling ka mo. Damay-damay lang. Kaya talaga mga bro, kailangan yung local. Ano kasi mas kaya mas balo ding dalan. Tama yung video Mel ah. Magaling na. Damarag na sweldo yun.
Lamang yung nakabota. Lamang yung nakabota. Pwede, doon na tayo magsaing sa barracks. Habang nagpapahinga na rin. Daan, sir.
sa usapan natin, titingin ko pa eh. Ang hirap yun, sir. Nagkwento nga tayo dito pa yun, ayawan tayo. Baka magalangan pa pumasok sa kwarto eh. Isipin mo po rin sa tangin, baka magkakasuntukan tayo. Tawagan nyo, titingin ko sasapak. Sa palagay ko di ka makakatulog ng maaga dun sir eh. Isipin yung gagapangin kayo. Babantay mo yung sensor. Buti sana kung ako lang sasapak sa inyo. Pag nahuli kinilig, sarado kayo. Inaalala ko ito rin. May kasama kami dati, putay na. Ganyan din, import lang din dun sa isang barkada namin ni Otem na kaklase namin sa UP. Eh may, pero ganun talaga, mas mahihirapan ka pag may babae ka na. Kung hindi lang din naman mga maliliit na lote-lote lang yan. Yung mga ganitong category di ang hirap. Makakapagpalit ng underwear sa tamindaan. Sakto lang natakpan yung mukha eh. Nag-ayos kayo, maligo na. Salamat sa panonood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?